Hoy! Wala, para bulinas. Gusto mo? Light naman eh. Ha? Wala nga. Ingat, pagsapot. Kanila? Shots! Shots! Papa. Hi guys! Welcome back to our channel! The whole family is here. Nandito kami ngayon sa baba ng aming hotel. May lalakarin kami. So yun nyo ang ating baby Celine. Careful ya! Kumakain ng mani. Mura ni ma? Pwede na ganun pa yun. Ate Paris with Lolo. Tanan nyo ang kanyang mata, oh. Merong ano naman? Sore eyes. Hinintay namin si Daddy Mike, guys. Lalabas kami. Tapos pupunta kami sa ano, guys. Sa grocery store kasi ipapa-grocery natin ang aming mother dear. Punta kami sa grocery kasi papabili ko si mama ng ano, pakuha sa kanya kung anong gusto niya. Babayaran natin. Si Celine nang magbayad. Si Celine nang magbayad. Ay, nabibagel. At ako challenge pa si mama ngayon. Pero malalakarin muna kami sa ano, guys, sa parking. Sa parking. Wala budoy. Kulang pa. Oh, may mani na naman, oh. Pinsa. May nakabainte. Para yang ipon pa. Lain na. Kayo. Pwede ba mo na maho? Maghanap pa. Ganun, nagpo kayo sila ibabaw ba? Ibabaw. Dapat pa yun. Hey! Bata ng bulik. Ni? Bulik, huwag siya. Ano ka, 20 pa? Ano mo? 20 sito. Pwede niya si sito, te? Sabi na kong mo. Pwede niya si sito. Sabi na kong palit ka ng kumpuan. Computer. Hindi ako, computer ka rin. Hindi ako nalukot ko na. Udang na. Kapulit, tigil. Ako na kayang grado. Nakuha naman itong card sa ako. Ganun, ko nila islo rin. Salig ko ay nakugrado. Kasagalan yung mga mapas mo sa computer. Hindi, lagi tuloy ang tao kay. Bahan nyo lang pa tagal. Good job! Hindi mapuno nga. Good job! Aga, one. Banana niya. Yeah. Istoryahan ko ni Mike. Si Paris na ay kwarta. Introduce kat na. Tell tita ang tito. Paris na si... Siya sa dulaan. Tell tita ang tito who this is. Wala ka 92. Kat-kat. Huh? Yeah. Magpasakinaga na ito. Ito yung pamangkin ko, guys. What happened? Sabi na eh. Dance, dance. Ano sila nga? Saan pa man eh. At tingnan nyo, guys, oh, bag ni mama, oh, coach. Siya pa nakakuha niyan. Uy! Dilim-dilim ngayon. Pesta kasi sa amin, guys. Tingnan nyo, oh. It's Senior Santo Niño. Ngayong Sunday. Guys, oh, ito yung town namin. Ang daming sasakyan. Firm forward.
Paris sa balon niya, oh. Are you ready today? Wait, let me think what. We walk here today. I mean, we drive here today. Jadi mo puro ni Papa lang yung kapag-park na. Asa dapit ay? Gawas na ang king and queen. Tangkul tiyo, min. Tay, tangkul. Ma. Napa apa? Napa? Ganun nga ba yung nagana ni Papa? Uy! Ay! Look, happy lagi kito siya. Oh, kau! Sige, salamat! Bili siya nito, guys. Napa, patig pa. Kana po? Apa? Tadi ni kan nakikita niyo. That's tayo na ka? Wala. Pag-stop? Hindi si Papa, guys. Pa dito rin ba? Oh, naman po diya papaliko pa Taiwanese. Diyan pa to sila dito pa. Kamay lang sa spotted ka ng dagpo rin ba? Ito na? Baras na. Baras? Hi guys, we're strolling around the Mercado. Naghahanap kami ng shorts ni Papa, guys. Tingnan niyo, oh, dito, oh, kita ma. Oh, sige. Diara kalab. See the shoes, yo. See the shoes. Guys, Louis Vuitton. Oh no. For prefer. Johnny! Johnny! Pwede naman siya isukot, ma'am. Ha? Johnny ka ito? Tawag ka ni Kuya ba? Ma, bantay ma, si Ma. Takat. Man. Ito mo? Dalang ma. Pang basketball daw na. Isukot lang. Pwede naman siya isukot. 799. And also, 800. 800. Ay, Barb, 800? Barb? Naay kwan dito tinay kanang bawang tekwan. Yeah. For each ya. Yeah, each. 800 each? 799. Mas nice. Pero yung giganahan dito ti. Sa next nga shop. Katong bawang tekwan. Ate, naguna-una na to siya giispatan lagi dito. Na siya giispatan dito. Ah, si Papa ma. Dado, si Papa tikaw. Ang ganahan, napabili na siya. Napabili na siya. Ha? Ha? Guys, bayarin mo naman. Bayarin mo, guys. Ito si Kuya. Kuan. Hoy! Oh, wala, para bulinas. Gusto mo? Light naman eh. Ha? Wala nga. Ingat, pagsapot. Sorry, sorry. Barb 50 daw. Bayad na si cashier, guys. Pag-answer. Say, balik talain, ma'am. Nagpalit sila short. Kanila? Shots. Shots. Apa?
Papa shorts. Which shop, Johnny? The one I told you before, yeah, near the covered court. Ito ba? Hindi pa pwede na sa Paris, anak ba? Pues, shoes niya ba na? Oh, nice. Let's go. Asa ba? Baba ka na ba? Tayo mo dito? Layo kayo. Layo. Musulod ba ka sa gym? Sa gym ang gimini mo? O ka na, Dio? Kanang naay banderitas, te. Di ka nang banderitas, te, diha. Diya sa banderitas. Hindi pa ka, ginukog. Mapunitra. Thank you. Tara, baklay naman ka tapan gym. Ano na ako magkuhan? Kay... Balay. Tara, kat-kat. Alin na. Bagay na, washingan ng motor pa. Washing ka? Ako hindi ko sa pailong. Di lain kita naon. This is Ate Jovi's town. Tira ka ka-years wa ka ulit sa imong lugar, ma'am? Interview ko na ni. Padala! Padala dito. Binalik ko na ibalik sa pasos. Ito ba? Gianti, dapat paig na Gianti. 4 years, ako hindi nakauwi, guys. Ang daming nagbago. Charis. Cherries lang. Ilaw na si Mike. Bungon na. Dalawa na bungon. Dong nakuha ka, dong nanguwag agit-it, dong. Bumo ko nang wak. Jenny, vlog si ate Jenny, ha? Guys, for today's video is ako na sa dangilang, ako na ang kanilang ako na ang anong tawag yan? Hey, basta. Ako na ang kanilang cameraman. Very beautiful daw. Very beautiful. Next year, Gab. Kaya Gab nag-drive. For today's vlog is Kema is buying me a shoe. Wala, mag-gapit ito naman. Dayon. Bigili kami ng shoes ng brother ko, guys. Ah, dagang cute. Oh, cute lang my style. Ako na lang. Sige na, una na. Go. Ang gapit man. I could have my Gucci. Dami sa shoes. Careful. Ah, si Paris, oh. Ay, cut. Dali, come here, cut. Dami mga Louis Vuitton dito, guys. Uy. Asa, dong? Ano na-expect ba? No, masilo na spike na. Pakita dong ba? Again, dong? Hindi siya makapili, guys, oh, kung saan. Spike. Igo, ma? It's not tight, honey. Is it comfortable? Go get. Which one are you getting? I'm gonna need a car. DIY na. Ito may buwa. Nak, kumusunod ka pa sa DIY na? Ano? Makapalit ka 450 na pa. Kanahin mo. Umbrella. Tayo? Tetelponi. Kana ako. Which one you want, nak? Patay mo I lupat want that one, but Ito may This buwa. is Cat. Palit lagi sa flavor. You go. Which one, nak? You got Sophie. Ay, sorry, mama, tita will hold. Hold on, kay lupa daw. Hold na ka. Hold it na. Hold it properly.
Hold it, hold it. Lola will bukus-bukusin yan. Bukus-bukus in your hands, ha? Salamat, ma'am. Salamat. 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 100 each, oh. Balloon. Isa yours lang. Doon po sila sa loob, guys. Si Daddy Mike tsaka yung brother ko, naghahanap pa ng sapatos. Yeah. Tita will do it, be. A few moments later. Dito kami ngayon sa grocery store, guys. So, grocery natin si Mama ngayon. Mami? Yan na ngayon. It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window. Hairbrush at her lips, towel hugs her hips. Ooh, she's going out. Slips on her dress, stumbles toward the shower, lives for what feels like an hour, then turns up the song. Just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic in an age increasingly manic. She's just on the hunt for Kalaman na? Kalaman. Ow. Na! Sana all, gi-shopping. Iya man ang favorite nga palaman. Yan ang line ba? Wala, unsa pa daw. Dito nang tasugod mata. Ay, si ate nag-ingo, no? Paris, how are you? Hi to vlog. Hi to the vlog. Hi guys. Kulong koy. Kaya ka? Sleepy and hungry. Hello, blah. look in the mirror, and it's never been clearer that this is her song. Just another hopeless romantic, caffeinated little dramatic in an age increasingly manic. She's just on the hunt for some magic. Look at her go, yeah. You'd never know. Ma! It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window. Hairbrush at her lips. Lato lagi na ate, nagbago ng lahat sa'yo. Nagbago na ka. Toyo! Talaga! Gata ani, gata. Ngeng. Suka dan mama. Atau kinanglanon sa abalang ni Lola.